At mami na mahal tayo na po ay uh, dadako na sa pinakamalakang bahagi na ating Balagawain, na kung saan ito po ay pakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos. Kaya ininda, inanyaya ko pang batis na tayo po tumayo upang sama-samang magbigay galang sa salita ng ating dakilang Diyos na ito po ay dadalhin na ating beloved ordained preacher, beloved Louis Angeles, praise God, Amen. Amen. God bless you sa ating beloved brother Renato. Tayo po yung manalangin. Opo, dakil at mapagpalamang banal Dios, makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panong Isus. Sa pangunang panalangin po aming ginagalang mga pastor, and time, private Lord God, maraming maraming salamat po sa paglangis mo sa bawat bahagi na iyong balagawa, inatapos na tikit sa pagkilos na aming kalagitnaan, bagong lahat. Kami nagpakumbaba, lalo bang lingkod, sa aming nagawang pagkukulang, pagkakamali, pagkasakabagan, makamit, patawarin, labos at labis po kami nagsisi at sa aking mga labi, kao po maglagay, makatagad, dapat bigkasin, buksang pangunawat, kisipan ng bawat ipinig, at patuloy mo kaming samahan ng iyong kapangyarihan sa pangalan ni Jesus and we bind the power of darkness and believe and doubt Satan cast out be bound into hell and be there forever in the name of our dear Jesus we pray Amen and Amen Walang tigit sa lahat ang pinakamatas na agpulit salamat ang ilamang sa ating pinakamalapeso Kristo sa ating Diyos na buhay at makapangyarihan walang iba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y nagpabot ng dobling paggalang sa ating beloved Honorable Evangelist Joel Almeda, the end time prophet of our loving God into the whole Almeda family. At hindi po natin malilimutan mga turo, mga aral ng ating beloved Amostan Pastor, our beloved Mamadir. At magandang hapon sa inyo lahat sa lahat po ng ating pinagpalang viewers sa ating pong live webcast. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ating tatalakayin, mga minamahal, nasa ating monitor, wala na naman yung ating monitor. Great things ang ating tatalakayin. Great things. Sa Tagalog, mga minamahal, dakilang bagay o kamangha-manghang bagay. Yung ating monitor, tapos na ang Pasko, parang palitaw, lulubog at lilitaw. Minsan meron, minsan wala. Napakahalaga niyan, mga minamahal. Amen? Great things sa Tagalog, dakilang bagay o kamangha manghang bagay. Basahin natin at mga verses, kindly. Dito po sa mga taga Roma, 8 talatay 31, ganito po ang pagkasulat. Ano ang atin sasabihin sa mga bagay na ito? Kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Amen. Supporting verse, kindly. Dito po sa aklat ng mga awit, Kapitulo 91, ang versikulo po ay 7, 8 at 10. Yes. Isang libo ay mabubuwal sa, sa iyong siping at sampung libo ay iyong, sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo. Iyong mamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti. Sama-sama. Diyos, -sama. walang kasamaang mangyayari sa iyo ni anumang salot ay lalapit sa iyong tulda. Amen. Palakpakan po natin mga minamahal ang ating pinakamalap Eso Kristo. Ang ating mahal na Panginoon ang magpala ng kanyang bala ng salita. Ang ating tinatalakay ay great things, dakila o kamangha manghang bagay. Sabi ng ating nabasa mga minamahal, ano ang sasabihin sa bagay na ito kung ang Diyos ay kakampi natin sino ang laban sa atin. Itong salitang ito, mga minamahal, palaging ipinangangaral ng ating beloved Abol Evangelist, Joel de Almeda, the end time prophet of our loving God, Nakapag ang Diyos ay nasa iyo, siguraduhin mong ang Diyos ay nasa iyo, walang magiging laban sa iyo. Ang tawag diyan ay dakila at kamangha, manghang bagay, mga minamahal. Dahil kung nasa iyo ang lahat ng bagay, nasa iyo ang lahat ng proteksyon, mga minamahal, lalo na sa kalagayan natin ngayon, hindi mo malaman, mga minamahal, ano ba ang katotohanan. Ang sabi nila, magpabaksin ka, meron ka ng proteksyon. Pero makikita natin, isang hospital, mga minamahal, pagdating ng tinatawag na another variant, anong nangyari? 500 kagad agad, mga minamahal, na mga nurses na dati nang nabaksinahan. Ang nagkaroon ng COVID, mga minamahal, vaccinated na sila. Booster na. Meron na nga silang booster, mga minamahal. At yung ating mga kapulisan, mga minamahal, nang dumaan sila sa testing, karamihan din ang bilang nila. Sila ay may COVID-19. Kaya hindi mo malaman, mga minamahal, saan ba naggaling ang COVID? Sa nabautismohan o doon sa walang bautismo? mga doon sa nabaksinahan o sa hindi nabaksinahan? Kaya e ang tao, mga minamahal, nagahanap silang protection. Ang iba ayaw magpabaksina, dahil maraming balita, magiging zombie ka. Paulit-ulit sinasabi ng mga reporter yan. At mapapanood natin, mga minamahal, yung mga nabaksinahan na, na nabawian ng buhay. Ang iba after five days, nagsisure sila. Nanginig, binawian ng buhay, mga minamahal. Ang isang bagay lamang natiyak, ay ah, hindi yun inilista. Hindi ibinabalita, mga minamahal, na milyos na rin naman na namatay sa baksin. Pero sinasabi namang, marami na rin nabaksinahan pero ang nangyayari, na baksinan na, na, meron pa rin silang COVID. Sila pa rin ang number one, mga minamahal na naapektuhan ng COVID. Kaya hindi mo malaman, mga minamahal, saan ka mananagay para magkaroon ka ng proteksyon. Pero sa balad ko, sinatan, may isang dakilang bagay, isang kamanghamanghang bagay, siguradong meron kang protection Sabi ng ating nabasa, kung ang Diyos ay nasa iyo, sino ang magiging laban sa iyo? Ibig sabihin, sigurado ang proteksyon mo, mga minamahal. Sigurado ang protection mo. Ano pa man ang dumating, maging sino man ang maging laban sa iyo, mga minaman, ito may karamdaman na dala ng kaaway ng Diyos. Ito man ay karamdaman na dala lamang ng pansamantalang lamig ng kalikasan. Ito ba ay karamdaman, mga minaman, na gustong imanipulate ang buong daigdig? Ah, hindi pa rin magiging laban sa iyo dahil ang kakampi mo ay walang iba kundi ang Diyos na makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Peneso Kristo. Kaya what is certain, meron kang proteksyon. At yan ay tatawaging dakila at kamanghang-manghang bagay para sa iyo. Kaya sabi ng bala na kusatan, yung pagkabuwal ng marami makikita mo lang. Subalit ito ay hindi mangyayari sa iyo dahil ang Diyos na makapangyarihan, Siya ang kasama mo. Kaya nilagyan natin ito ng supporting verse, mga minamahal. Sabi ng Psalms 91, Psalms 91, verse 7, sabi sa verse 7, Isang libo ang mabubuwal sa iyong siping at sampung libo sa iyong kanan, ngunit hindi lalapit sa iyo. Ito ang mga mamamatay, mawawalan ng buhay. May kanya-kanyang paraan para magkaroon sila ng proteksyon, mga minamahal. Pero maliwanag naman ang sinasabi ng balalakusalatan, makikita mo silang mabubuwal sa yung kanan, sa yung shipping, pero ang sabi, yung mangyayari sa kanila, hindi mangyayari sa iyo. Dakila at kamanghamanghang bagay, nakasulat sa balala Kusulatan. Sabi ng verse 8, iyong mamamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. O ganti pala ito ng mahal na pay noon, mga minamahal. Dahil kung ang Diyos ay kakampi ng isang tao, ang ibig sabihin, ang, tao yan, ang taong yan, na ang kakampi niya ang Diyos, Siya'y isang taong matuwid sa harap ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Dahil kailanman, hindi pwedeng maging kakampi ng, ng Diyos ang masama. At kailanman ang masama, hindi pwedeng sumama sa Diyos, mga minamahal. magkahiwala yun. Pag ang tao ay masama at hindi naglingkod sa Diyos, hindi ang Diyos ang kakampi niya. Automatically, ang kakampi niya ang kaaway ng Diyos. Pero pag naglingkod ka sa mahal na peron, anuman ang mangyari, automatically, hindi mo kakampi ang kaaway ng Diyos. Kaaway mo siya ang kakampi mo. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Kaya ang sabi ng verse 10, mga minamahal, sa verse 10, walang kasamaang mangyayari sa iyo ni anumang salot ay lalapit sa iyong tolda. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sa maging masama mo ng kalagayan ng daigdig. Ikaw na ang kakampi mo ay Diyos, yan ay dakilang bagay at kamanghamanghang bagay na meron ka. Yan ang iyong pagmamalaki. Ano man ang mangyari, ang sabi ang kasamaan ay mangyayari, hindi mangyayari sa iyo, ni hindi man ito lalapit sa iyong tolda. Ang ibig sabihin, kung nasaan ka, ang naganap sa iba, hindi magaganap sa iyo. Ang magaganap sa iyo, ang ipinangako ng Diyos, kasama mo siya kahit saan ka pumunta. Hindi ka iiwanan hindi ka pababayaan ng ating pinakamamahal na Penso Kristo. Kaya dalawang bagay, mga minamahal, ang bagay na dapat nating alalahanin. Ito ang sinasabing dakila at kamangha, manghang bagay. Ang unang bagay, mga minamahal, yung maginawa ginawa ng Diyos sa atin na mabuting bagay. Dahil kailanman ang Diyos ay hindi gumawa ng masama sa kanyang anak. Minsan pinahintulutan ng Diyos na ang kanyang mga anak ay napasama sa parusa sa libutan. Pero maliwalag naman ang ating sinabi, mga minamahal, hindi lalapit sa tolda mo yan. Yung mangyayari sa kanila, hindi mangyayari sa iyo, mga minamahal. Kaya ang sabi ng Balay na Kusulatan, kung alam na natin ang meron tayo ay proteksyon ng Diyos, dakila at kamanghamanghang bagay, una nating dapat alalahanin, mga minamahal, ang mga bagay na ibinigay ng Diyos sa atin. Ang tanong, ano bang ang mabuting bagay na ibinigay ng Diyos sa atin? Sagot. Aklat ng mga awit, Kapitulo 103, ang talata po ay 2 hanggang 5. Purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko, at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ang iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at malumanayin na mga kaawaan na siyang bumubusog sa iyong bibig ng mabuting bagay na nupatang ang iyong kabataan ay nababagong parang agila. Malakpakan natin ang ating mahal na Lahat magsabi ng praise the Lord. Ito ang bagay na dapat nating alalahanin. Mga bagay na ginawa ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Hindi na natin ibibilang yung iba mismo na sa ating buhay, mga minamahal. Sabi ng besto, purihin mo ang Panginoon ng iyong kaluluwa at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa. Anong ginawa ng Diyos? Bestri ang sabi na siyang nagpatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan at siyang nagpagaling ng lahat ng iyong mga sakit. Meron bang kayang gumawa niyan, mga minamahal? Pinatawad na ng Diyos ang iyong kasalanan, isang bagay na dapat mong alalahanin. Dahil ngayon, alam mo na, nakasama mo ang Diyos at yan ang dakilat kamanghamanghang bagay. Huwag mong kalilimutan ikaw ay napabilang sa kawan ng Diyos dahil may Diyos na nagpatawad ng iyong kasalanan at may Diyos na nagpagaling ng iyong karamdaman. Kaya pag binulay-bulay, binisualize natin ito, mga minamahal. Sino ang pwedeng magpatawad ng kasalanan? At bakit kinakailangan patawarin ng kasalanan, mga minamahal? Gayong sa iba, ang kasalanan ay laruan lamang. Pag gusto nilang gumawa ng kasalanan, gagawa lang sila ng kasalanan, mga minamahal. Kung doon sila masaya, o doon sila masaya, gagawa sila ng kasalanan maglamang sila ng kapwa nila, magsila, magsalita sila ng masama laban sa kapwa nila, magsinungaling sila sa harap ng kapwa nila, mga minamahal, kagaya ngayon, hindi ba? Napakaraming propaganda kasi gusto nila maging presidente, mga minamahal. Pero dati na nating narinig yan, mga minamahal. Hindi ba? Meron pa kang bago ngayon, mga minamahal. May pinag-aralan ka, wala kang pinag-aralan, dapat pantay-pantay, meron kang hanap buhay. Magagawa kaya yun, mga minamahal? Sa ibang bansa, maniniwala ako magagawa yun, mga minamahal. Dahil sa ibang bansa, mga minamahal, ang rules, every company, meron siyang 10%. Ito yung mga tao, tinatawag na unfortunate people. Sila yung uh, mababa ang kanilang kapalaran. Hindi sila kay pag-aral, meron silang diferensya sa katawan, meron silang diferensya sa kanilang IQ, mga minamahal. Pero requirement sa ibang bansa, na sila ay tanggapin. 10% ng employee ng isang company dapat tumanggap ng ganon, mga minamahal. Kaysa mamasa, makita mo, lola na, wala ng ngipin. Laglag na nga yung muscle, mga minamahal, nasa McDonald. Attendant yon mga minamahal, sila yung tagalinis, talagay, tagalagay ng ketchup, tagalagay ng mga, mga tissue. Pag magtanong ka sa kanila, kaya nilang sagutin yung tanong mo. Yun ang trabaho nila, mga minamahal. Yung iba naman, mababa yung IQ nila. Sabihin natin, 16 years old ng edad nila, pero nasa 14 years old pa lang yung kanilang tamang pag-iisip, pwede rin silang magtrabaho ron, mga minamahal. Eh, sa Pilipinas, wala tayong makitang ganyan, mga minamahal. Graduate ka na, na nga college, mga minamahal, pag wala ka pang backup, wala ka pa rin trabaho. Hindi ba? Dalawa na ang kurso mo, wala kang backup, ah. wala ka pa rin trabaho. Pero pag may backup ka, kahit hindi mo alam mag-multiply yung Four, four operation Operational Mathematics, may backup ka, pasok ka. Patayo-tayo ka lang, mga minamahal. O ngayon, may bagong propaganda. Pantay-pantay. Sabi, may pinag-aralan, walang pinag-aralan, merong trabaho. Matutupad kaya yan? Yung isa naman, mga minamahal, ganun din, pantay-pantay. Eh ngayon, naglalaban na. Ano bang, saan ba nang galing ang virus? sa unvaccinated o sa vaccinated. Biglang napunta sa side ng vaccinated. Biglang bumaba ang rate, mga minamahal. Hindi ba? Kaya ang tao, gagawa lang siya ng kasinungalingan sa kanyang sarili para madaya niya ang kapwa niya rin tao. Yun naman kapwa niya tao, mga minamahal, na wala sa kanilang proteksyon ng Diyos, madadaya at madadaya sila. Pero sabi ng ating nabasa, mga minamahal, aalalahanin natin, Diyos lang ang pwedeng magpatawad ng kasalanan at magpagaling ng iyong karamdaman. At ang karamdaman ay nanggagaling yan sa kasalanan. Pag gumawa ka ng kasalanan, huwag mong asahang maganda ang buhay mo. Maybe just a little time, maganda ang buhay mo. Nang lamang ka ng kapwa, maganda ang buhay mo. Konting panahon lamang. Pero meron niyang karma, meron niyang bunga, karamdaman, mga minamahal. Kaya yung iba, nagpakayaman na nagpakayaman, kita mo naman, paralyzed. Hindi ba? Kahit nasa tungkulin pa sa gobyerno, paralyzed. Ang iba nasa kulungan, wala namang pakinabang yung kanilang kayamanan, mga minamahal. Agugustuhin ko pag ako'y walang karamdaman, malaya, malusog naman yung aking katawan. Kahit kumain ka lang ng gulay araw-araw, mga minamahal, wala ka namang nararamdaman sa katawan mo. Mas maganda yon, malaya kang nakapaglilingkod sa susunod Diyos na nagpatawad ng iyong kasalat, nagpagaling ng iyong karamdaman. Kaya pag binasa mo ang bala na kusulatan, mga minamahal, hanapin mo ang kagalingan. Hanapin mo. Hindi mo yan mahahanap, mga minamahal, ang pinag-uusapan natin, yung tinatawag na complete healing. Pag sinabing complete healing, mga minamahal, hindi pinag-uusapan ano ang sakit mo. Yan ba ay mild disease? Yan ba ay incurable? Hindi pinag-uusapan. Pag sinabing nagpapagaling ng karamdaman mula sa pinakasimple hanggang pinatawag na high contagious decision, yung nakakahawang karamdaman na wala ng kagalingan, pag sinabing complete healing at nagpapagaling, Diyos lang sa langit ang pwedeng gumawa niyan. Walang iba ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating nabasa, isa itong bagay na dapat nating alalahanin. Pinatawad ang ating kasalanan at pinagaling ang ating karamdaman. Ang sabi ng verse 4, na siyang tumubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na nagpuputong sa iyo ng kagandahang loob at manumanay na mga kaawaan. O, meron tayo ngayong bagong buhay dahil tinubos tayo ng ating mahal na Panginoon. Dahil kung hindi tayo tinubos ng Diyos, mga minamahal, hindi na tayo makakarating pa sa taong ito. 2022 na, mga minamahal. Noon pa, wala na tayong buhay. Six feet below the ground na tayo, mga minamahal. mahal, Hindi ba? Pero nandito pa rin tayo. Buhay pa rin tayo. Ilang taon na tayong naglingkod sa Malapinon, 30 years, more than 30 years, 40 years, mga minamahal, lalo nating naranasan ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Dahil sabi ng ating nabasa, tinubos ng Diyos ang ating buhay sa pagkapahamak, siya'y nagbigay ng putong sayo ng kagandahang loob at malumalay na kaawaan. Kaya nga minsan, tayo. Ano ibig sabihin ng stubborn? stubborn? Sa wikang Tagalog, pasaway, mga mahal, Hindi ba? Sino stubborn? Taas ang kamay. O, oh, isa lang umamin. Lahat pala kayo mababait. Hindi kayo stubborn. Wow naman. Nakakabless naman ang mga natin dito sa Marilaw. Walang stubborn, isa lang ang umamin. Pero mas maniniwala ako doon sa umamin kaysa sa inyo. Eh, hindi kayo stubborn eh, di ba? Minsan, istabor tayo. Na Sino nagpuri kanina bago dumalo sa gawain, taas ang kamay? Oo. Oh. Konti lang. Yung iba hindi nagpuri. Hindi, istabor kayo. Di ba? Kasi obligasyon ng kristyano yan. Yung mga hindi manggagawa, magpuri ka ng isang oras sa bahay, sa umaga, sa gabi isang oras pa rin. Yung manggagawa naman, mga minamahal, pag nagpuri yan, kagaya rito, alas 5 ng madaling araw hanggang alas 12 ng tanghali, mga minamahal. Di ba? At pagkatapos doon, mauulit pa lang alas 5 yun ng hapon hanggang alas 8 bilang manggagawa. Kaya nga, ang pastoral house, anong tawag dito? Powerhouse. Lahat magsabi ng powerhouse. Ano ang pastoral house? Powerhouse. Bakit naging powerhouse ang pastoral house, mga minamahal? Dahil dito isinasagawa ang mahabang pagpupuri, ang mahabang pakipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Peso Kristo. Kaya sinabi siyang powerhouse, hindi siya lodging house, hindi siya boarding house, hindi siya lugar na istambayan. Naunawaan niyo? Nakaka-relate ba kayo sinasabi ko? Kaya e, pag pumunta kayo sa pastoral house, hindi kayo makikitulog. Buksan ng electric pan, buksan ng tubig, nakalimutan pa, eh powerhouse yung pinuntahan nyo eh. Kapag pagpunta nyo sa pastoral house, ang pinakasasabi kayo, nyo, makapag, makapag-join, makisama sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Pinoong Isyo <laughs> Hindi yung pagpunta natin sa powerhouse, ah doon, doon ka pumunta. Eh bakit? May bahay naman tayo. Pag doon ka pumunta, mag-electric pa Tubig, Libre. May wifi pa doon. Kaya minsan, marinig mo, nagpupuri na yung mga stay in dito. Mahati ka pa manggagawa. Marinig mo, nasa sulok, narinig mo, shoo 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 shoo. naglalaro pa na sa cellphone. O, uh, di ba? Ano tawag diyan? Stubborn spirit. Ngayon, ayaw nyo magtaas ng kamay. Ulitin ko nga ang tanong. Sino may stubborn spirit? Taas ang kamay. Kanina, isa lang. Ngayon, siyam na sila ang babait pa rin ng iba. Di ba? Kasi pag ganyan ang ginawa natin, mga minamahal, nakakalimutan natin yung tinatawag na great things. Kaya ang kasasabi ka natin, mga minamahal, sa pastoral house as powerhouse, yung mapabilang ang ating mga tuhod na nakaluhod yan at nagpupuri, pumapalakpak ang ating kamay, kung meron tayong talent, tumutugtog tayo. Isipin nyo, ilan yung isteing kasama namin, ilang piraso, puro sister yan, ang liliit pa yan, mga minamahal pero kaya nilang tapusin ang walong oras sa araw at tatlong oras sa gabi. Mga minang, kaya nilang tapusin. Di ba? Kaya nilang tapusin. Kaya kami na, kami sa kanila, mga minamahal, maliban na lang doon sa inalis na natin talaga. Di ba? May ilang piraso lang naman yan, mga nag-stayin dyan, mga bata pa ba yan. Matuto, makita mo na lang, marunong na palang mag-organ, marunong na palang magpaawit, mga minamahal. Di ba? Samantalang yung pupunta lang, ah, tulog, bukas ang electric pan, bukas ang tubig, kinabukasan, layas na, hindi mo na Hindi ba? Yung iba naman, nasa sulok, nag-cellphone lang, ginagamit yung ating wifi. Ang tanong ko sa inyo, sino namang Diyos ang matutuwa sa inyo? Meron bang Diyos na matutuwa? Pakilakas ang sagot. Ano narinig ko? Oh, wala namang pala eh ba? Diba? Kaya pag kayo rito, ibig sabihin, what is your aim? Bakit kinakailangan pumunta kayo rito, mga minamahal? Amen? Dahil nasa atin ang dakilang bagay, nasa atin ang kamanghamanghang bagay, bagay na dapat nating alalahanin, Diyos ang nagpatawad ng ating kasalanan. Diyos ang nagpagaling ng ating karamdaman, mga minamahal. At mahal na pae noon ang nagbigay sa atin ng malumanay na kaawaan, tumubos ng ating buhay sa pagkapahamak. Kaya pagpunta natin sa pastoral house, pasasalamatan natin ang ating pinakamamahal na penong iso. Kristo. Para pagpalain tayo ng mahal na may noon. Hindi yung, ah, malapit na ako sa pastoral house, malapit na. Nung pala malapit na, may pupuntahan na. Di ba? Dapat pag malapit na tayo sa pastoral house, tuwang-tuwang tayo na makapag-join ng puri. Ano ba naman tulungan niyo yung mga naiiwan namin dito? Hindi ba? Kunin niyo yung tatlong oras. Itira niyo sa kanila, dalawang oras na lang. Kasi pagkatapos magpuri niyan, may mga minyal pa sila. Naalala ko tuloy nung Christmas season natin. Di ba, ginamit niyo lahat yung kortina. Tapos iniwanan niyo. Samantalang sila ang naglaban, no? sila pa ang namalansya, sila pa ang nagsalansan. Ginamit niyo lang. Tapos iniwanan niyo na. O sino maglilinis nung no? sila pa rin. Tapos pagpunta niyo rito, hindi niyo man, hindi makayo makatulong magpuri sa kanila. Tapos sabi niyo, mahal na Panginoon, ano pagkukulang ko? Malaki ang pagkukulang mo. Minsan ganyan tayo, mahal na Panginoon, what I have done to you, what is my fault, what is my sin, what is my transgression, nagdrama pa. Eh maraming pagkukulang, hindi ba? Eh sinasabing pagiging stubborn, hindi ba? Kaya ang mga Israelite, eh, hindi nila napakinabangan ang tinatawag na dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa kanila. Hindi na nila pakinabaka kasi hindi nila inaalala kung ano yung masama, yun ang kanilang gagawin. hindi sila nakinabang. Hindi nila naranasan ang lupang kanaan. Lupang kanaan lang yun. Ngayon, wala na tayong lupang kanaang ang pinag-uusapan dahil ngayon ang kinalalagyan natin, ang tawag dito ay lupang kanaan na. Ibig sabihin, ito lang promise lang ng mahal na pay noon. Sa lupang ito, pinagpala na tayo ng mahal na Panginoon. May protection na tayo, may kagalingan na tayo, may proteksyon tayo sa lahat ng variant na dumarating mga viruses. Meron pa tayong bagong bahay sa dahil may higit na gustong ibigay ang mahal na painoon. Ano yun? Hindi na lupang kanayan. Yun ay yung langit na nakalaan para sa tunay ng mga anak ng ating mahal na Panginoon. Naunawahan natin. Kaya pagpupunta kayo dito, siguraduhin lang magpupuri kayo para mapabilang kayo sa anointing na meron sa powerhouse. Hindi yung kayo ang nagbabawas ng anointing. Sabi nga ng ating bilabid mamadir, hindi ko malilimutan, yung mga laging nasa likod. Kasi ang ating bilabid, ano basta pastor, our bilabid mamadir, meron siyang pinupuring isang manggagawa. Sa haba ng aming pagpupuri, hindi mo siya makikitang aalis doon sa pwesto niya, mga na minamahal. Hindi siya aalis, hindi siya jingle, hindi siya pupunta sa siya, tatapusin niya. Yung iba naman, alis ng alis, mga minamahal, alis ng alis. Kaya sabi ng ating bilabid, ano ba stand pasto our beloved mama din. Kayong alis ng alis, pag nas-cast out kami rito, ang sa inyo cast in. Siyempre, magkakast out kami naman sa mga espiritu, sila naman yung taga-cats. Taga-cats sila, sila yung taga-salo, mga minamahal. Eh, lahat ng yun, wala na. Sa katotohanan lang. 1991, nakasama ko sila. 92, ka at the middle of 92, wala na nga sila. Yung iba naman, humabol pa sa pagkawala ng 1993, mga minamahal. Kasi yung masamang espiritong pinalayas sa powerhouse, dapat yun, tumulong silang mag-cast out. Eh hindi nga sila nagpupuri, o di sila ang na out, dahil nasano nila yung masamang espiritong pinalayas. Kaya hindi nila na ang dakilang kamanghamanghang mga bagay na ito ang Panginoon ay kasama mo. Kaya sabi ng wala na Kusantan, alalahanin mo ang kabutihan ng Diyos. At isang bagay din, dapat nating alalahanin. Itong tinatawag na huwag natin kalilimutan. Dahil sa huling panahon, ay sa gusto natin, ay merong magaganap. Ano magaganap? Basa. Aklat ng unang Timoteo, kapitulo 4, kapitulo 4, ang talatay 1. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu, na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya, at mga kikinig sa mga espiritu mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Kaya dalawang bagay ang aalalahanin natin. Una ang kabutihan ng malapelon. Pangalawa, ang magaganap sa huling araw. Kailan ang huling araw, mga minamahal? Ngayon na huling araw. Nasa huling araw na tayo. Anytime, pagtulog ng pakakak, mga minamahal, maraming magsisisi. Bakit hindi sila naging on fire sa mahal na noon? Bakit pumunta sila sa pastoral house, nag lang pala, ginamit ng ating wifi, gumawit lang pala electric pan, gumamit lang lang tubig, nagdala pa ng alikabok papunta rito. Tingnan yung mga nagwawalis na sister dyan, pag nag-uwi na, kami may iwan dito eh. Mga mga nagwawalis na sister, kasama namin, aliliit, bitbit bit, -bit niya yung alikabok, papasok dito. Hindi ba? Kasi may magaganap sa uling araw. Sabi mga minamahal, hayag na sinasabi ng Espiritu na sa huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at makikinig sa mga Espiritong mapanghikayat at sa aral ng mga demonyo. Anong ibig sabihin nito, mga minam, ayaw mo sa gusto, Diyos ang mag-aalis sa'yo. Kasi hindi mo na ginagawa ang kalooban ng malapin noon. Nakisabay ka lang sa tagumpay ng Kristiyano, pero huwa, hindi sa'yo yun. Hindi para sa'yo yun. Kasi kung para sa ang tagumpay, nakikibahagi ka sa espiritual na bagay na ginagawa sa loob ng powerhouse. Naintindihan natin yon, Naintindihan natin. Kaya sinasabi ko sa inyo, pagpunta nyo rito, mga minamahal, kalimutan yung mga business nyo. Yung mga transaksyon nyo, kalimutan nyo muna, mga minamahal. Mahal na pa noon, pupunta ako sa powerhouse. Kakatagpuin ko yung matamis mong presensya. Wala kang kausap hindi ka nakipag pagchismisan hindi ka nakipag-business, mga minamahal. Ang kinakausap mo, mahal na pa yung mahal na pa yung noon. Gusto ko, pag buhos na yung Santong Espiritu, ako ang unang makadadama ng iyong matamis at madanapisensya. Mahal na noon, bigyan mo ko ng kagalakan, panghawakan mo ko ng iyong kapangyarihan, palatiliin mo sa akin dakil at hambagay na ikaw ang aking proteksyon sa anumang bagay na ikaw ay sa akin ang magiging laban sa'kin, sa hindi siya saban sa'kin, sa laban siya sa iyo, ikaw ang kanyang kalaban at hindi ako. Dapat ganun ang ating panalangin, mga minamahal, hindi ba? Kaya pag ang ating aim, layunin natin, napunta tayo sa powerhouse. Di ba? Kasi linggo ngayon, meron akong katagpo. Ibebenta ko yung sasakyan ko sa kanya, magkikita kami ron. Hindi ba? O kaya merong umorder sa akin. Anong in order? Purburon ba yon? O siomay? di ba? Kaya sinasabing powerhouse ito. Pero yung mga pinagpalang kristyano, kasi seryoso sila sa lahat ng bagay, sila ang pinagpalang kristyano. Kaya mapapakinggan natin, silat, sila't pa rin ang pinagpalang kristyano, mga minamahal. Dahil nakibahagi na sila sa lahat ng bagay, seryoso pa sila, mga minamahal, sa paglilingkod sa ating mahal na pinoon. Kaya, ang nakakalungkot na bagay, kung mapabilang ang bawat isa sa magaganap sa huling bagay, sa huling panahon, na sila ay tatalikod sa pananampalataya. Paano ba ang pagtalikod sa pananampalataya? Instant ba yan? Hindi po yan instant, mga minamahal. Hindi yan instant. Gusto niyong bigyan ko kayo ng idea. May oras pa naman tayo. Kung ikaw ay dalaga at binata, sasabihin sa'yo naman sa mga espiritu, magpaligaw ka. Sabi naman doon sa binata, maligaw ka. O, di ba? Pag naganap yun, mga minamahal, nag-grip na Holy Spirit. Nagrib na. O, di wala ka na ngayong gano'ng maglingkod sa mahal na Panginoon. Pag pinagsabihan ka ng nanay mo, galit ka pa sa nanay mo. Pag pinagsabihan ka ng tatay mo, galit ka pa sa tatay mo. Hindi ba? Sa susunod niyan, ano na mangyari? Ligaw dito, ligaw doon, nagkaligaw-ligaw na. O hindi ba? Nawala na sa presensya ng Diyos sa simpleng bagay lang, mga minamahal. Pangalawang bagay, mga minamahal, bibigyan ka ng karamdaman, magkakaroon ka ng karamdaman. Halos hindi na ka na makadalo, hindi mo na mabuhat ang iyong katawan, mga minamahal. Kasi kung simpleng karamdaman, Pwede kang gumaling instantly, mga minamahal. Pakinggan natin mga patotoo, simpleng panalangin. Ang Diyos ay tumutugon na totoo naman sa ating panalangin, sa panalangin ng ating mahal na magulang sa Panginoon. Kaya e, pa nagpapatotoo kayo, huwag niyo na bangkitin, tumawag ako sa preacher. Tumawag lang po kayo sa preacher as mediator, mga minamahal. Kasi hindi naman kayo pwedeng tumawag sa ating beloved, honorable evangelist, well, the, alphabet, the end time prophet of our loving God. Hindi ba? Hindi ba? Siyempre, tatawag kayo as mediator sa mga preacher. Pero pag, pag nagpatutuwa, huwag niya sabi, tumawag ako sa preacher, ipinalan, gumaling ako. Eh, yung preacher na eh, yan, hindi ka gumigising ng madaling araw yan para magpuri. Nagkataon lang siya, natawagan mo. Di ba? Kaya ang tama, patutuwa, na ako'y nagkasakit, nalalayan ako sa mga na noon, huminga ako ng back a prayer sa panalangin ng ating beloved of all evangelists, Wilde well, Almeda, sa pangalan ni Jesus, pinagaling ako ng mahal na Panginoon. Di ba? Yun ang preacher na nabanggit, palakpak yung tenga. Hindi nga kayo gumising na madaling araw para magpuri. Hindi ba? Sa bahay, hindi nga magpuri. Hindi ba? Sa bisaya pa, pasuroy-suroy. Ano ba sa Tagalog yun? Paruot parito. Oh, hindi ba? Ay, niyo nyo nabanggitin. Naging mediator na lang kami. Ang panalangin namin, sabi ko na sa mga kasama ko, kayo ba ang panalangin nyo nakabot sa kesame? O kuya sa kesame? Hindi. Gana, ha? sa sahig lang. Pag wala prayer ng ating ginagalang mga pastor, yung prayer namin hindi aabot sa kesame, sa sahig niya, hindi pa katatagos eh. Hindi ba? Kaya tayong lahat ay nabubuhat, kinabaga ng noon, na sa atin ang dakilang bagay. Bakit? Dahil wag nating kalilimutan ang mahal pa noon, May man of God na ibinigay para sa atin. Hindi ba? Kaya hindi natin pwedeng sabihin, gumawa tayo ng sarili nating rules. Hindi ba? Kumawa tayo ng sarili nating loose kung meron tayong pan o gawin natin, gasto sa hati-hatiin natin yung pad natin. Eh pag ganyan, dapat wala kayo sa Jesus Miracle Crusade. Di ba? Mag-register kayo ng sarili nyo. Kung sino yung boss nyo, ipangalan nyo, i-register nyo. Tignan ko kung merong uh, gagaling na ano tawag yung sa mukha? Tagyawan. Baka kayo mag-away-away. Nangyari na yan eh. Di ba? Lahat na magaling natin kasama, kasama ko pa nga sa ibang bansa yung isa eh. Hindi ba? Totoo naman magaling. Sa English, yan magaling. Kahit hindi kami kausapin, pag umenter na, na siya, magaling naman talaga. Eh sa sobrang galing, mga minamahal, hindi mo siya pwedeng turuan. O di nagsama-sama sila, sila-sila din na nag-away, pinag-awayan lang naman pera. O nasa na sila ngayon? Wala na lahat. Wala na ang buhay yung ibe. Mga minamahal. Hindi ba? Kaya dito, hindi tayo pwede magkaroon tinatawag na division. Hindi rin tayo pwede mga minamal jumping to conclusion or make your own resolution. Hindi pwede yun. Dahil tayong church law, mga minamahal. Ang church law, yan ang batas ng iglesia na noon pa man ay na-implement na. Sino ang nag-implement? Ang ating mahal na magulang sa Panginoon at yung mga lumaban. Meron pa nga isang karnel doon, no? nakalimutan ko, pero hindi ko na inabutan. Gusto niya, nasa kanilang pamunuan. Na ang ating mahal na ibang lista, nangangaral, tinuha niya 38 niya, itinutok niya sa ating mahal na ibang lista. Kaya pala yung mga kapatira, na wala lahat, nagtago sa bangko, mga minam sa ilalim ng silya. Nakatutok yung 38. Wala namang lumalabas na bala. Pagkatapos to na siya. Napuntahan ng ating ginagalang mga pastor, nagmakaawa yung asawa, inilehas. Second time around, inilehas, gumaling pa rin. Pangatlo, ang ating ginagalang mga pastor, wala sa pastoral may pinuntang ibang pray over, doon na namatay. Oh, hindi ba? Ah, hindi tayo pwedeng gumawa ng sarili nating rules, mga minamahal, because the church is, itself has his own rules. Meron na tayong sariling rules at ang rules na yan ay nabasa ng ating mahal na bagulang sa Panginoon sa ng Kusulatan. Kung anong sinabi ng Balala Kusulatan, yun ang kalilang ginawa ipinangaral sa atin nung sinunod natin, lahat tayo pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Di ba? Gayun pa man, sabi nga ng ating beloved minister Pods sa kanyang last preaching sa ating main church, if you don't want to be subjected in our rules, the door is open for you and you are free to go out. Di ba? Kasi wala namang namimili. Parang vaccine yan. Hindi ka pinipili. Kung ang faith mo ay eh, magpabaksin, eh magpabaksin ka. Kung ayaw mo naman ang faith mo hanggang langit, eh di wag kang magpabaksin. Dahil nasa atin naman ang proteksyon ng ating pinakamamahal na Peso Kristo. Di ba? At yan ay hanggang ngayon lang din naman. Talaga naman dadating ang panahon, mga minamahal. Sa ibang bansa, mga minamahal, mayroong lugar na talagang implemented na ang tinatawag na microchip. Hindi nyo ba napanood sa YouTube yan? Isang company, mga minamahal, lahat ng kanilang employee, ilan yung libo na implant na sa kanila ang microchip, mga minamahal. Huh? Lahat na na-implant sa kanila. Ang sinasabi na it's good for me, sinasabi, I'll be safe. Safe daw sila. Sabi, sabi nila, mga minamahal. Kasi meron na silang microchip. No need for me to bring money in my pocket. I can make any transaction without money because I have a microchip. Sabi nila, mga minamahal. Pero hindi nila naunawaan, ano ang kasunod nun, mga minamahal? Na kapag karo ka na tatak, hindi ka na pag-aari ng Diyos, wala na tinatawag na great thing sa'yo. Ang nasa'yo na ay ang tatak ng demonyo anytime kukunin ka ni satanas, pag-aari ka ni satanas. Anytime tutunog ang pakaka, hindi ka kasama sa magmamana ng buhay na walang hanggan. So yun ang sinasabi ng bala ng salatang. In the last day, ang iba ay tatalikod sa pananampalataya at mahikayat sa aral ng mga demonyo. Kaya ipinangaral ko ito sa inyo, mga minamahal. Baka mamaya huling pangangaral natin ito dahil bukas, implemented na ang lahat. No vaccine, no ride. No vaccine, no buy. No vaccine, no go out. Hindi ka makalabas. Ang tanong ko, bago ba sa inyo yan? Hindi na bago yan. Ipinangaral na ating mahal na pastor, hindi ba? Ikaw mismo, ibebenta mo yung sarili mo kay tanas. kasi makita mo yung pamilya mo, anak mo, walang kinakain, ibebenta mo yung sarili mo. Mali na lamang handa kang mamatay at mabuhay para sa pangalan ng ating pinakamamahal na pwede ng Kristo, Di ba? Eh, hindi na bago sa atin yan. Napakinggan na natin yan. Nasip ko ng 1989, paulit-ulit ko nang napakinggan yan. Kaya alam natin mangyayari yan. Kaya samantalang tayo malaya pa at meron pang pumapabor sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal, ang ibig sabihin, ginagamit sila ng ating mahal na pay noon. Di ba? Ating beloved Mayor Sara Duterte, ginagamit siya ng mahal na pay noon. Hindi siya pro-vaccine, mga minamahal. Anti-vaccine siya. Discrimination para sa kanya yon, mga minamahal. Let them freedom, sabi niya. They have a freedom to choose. Pumili sila. Kung gusto na mag-vaccine, mag Ayaw, ayaw. Yun naman ang tama. At yung lawyer, mama isang lawyer na lahat at ang kanyang uh, family name, mga na minamahal. Hindi ba? At marami pang iba. Meron pa nga isang nagsalita. Ano sabi niya? Eh, meron nga akong church na nalalaman eh. Since time. Hindi nga sila doktor hindi uminom ng gamot kasi makaramdaman nila gumaling sa panalangin. Napanood niyo ba yan? Sino nakapanood niya sa YouTube? O, oh, napanood pala natin eh. Hindi ba? Yung nagsasalita, hindi natin, kapa, hindi natin kapatiran. Pero alam niya, ang ating iglesia, sabi niya, wala pang COVID. Yung church na yan, hindi na nagpapadoktor yan. Hindi umiinom ng gamot yan. Sa panalangin, gumagaling ang kanilang karamdaman. Oh bakit kayo magpipilit kayo magpabaksin? O, oh, hindi naman nating kapatiran yun. Pero mas pinaniwalaan niya ang ipinangaral ng ating mahal na magulang sa Panginoon. dalawang bagay ang dapat nating alalahanin. Una, ang kabutihan ng Diyos. Pangalawa, kung mababilang tayo sa huling bagay, sa huling panahon, ay mawawalay sa pananampalataya. Kaya para hindi mangyari yan, anong dapat nating gawin? Basa. Dito po sa Deuteronomio 8, talatay 12, talon sa 14, balik sa 11, at talon sa 18, ganito po ang pagkasulat. Baka pagka ikaw ay nakakain at nabusog, at nakapagtayo ng mabubuting bahay at iyong tatahanan at magmataas ang iyong puso at iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain na Egypto sa bahay ng pagkaalipin. Okay, best to best tayo, beloved Father Renato. Pag ikaw daw ay nakakain ng masarap, may pagkain ka na, may bahay ka na, baka makalimutan mo ang mahal na Panginoon. Tuloy ang basa. Dito po sa 11, Mag-iingat ka nga baka iyong malimutan ang Panginoon mong Diyos sa hindi mo pagtupad ng kanyang mga utos at ng kanyang mga patutulan uh, at ng kanyang mga palatuntunan na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ito ang ating pag-iingatan baka makalimutan nating gawin ang mga palatuntunan ng mahal na ay pinagagawa sa atin sa araw na ito last verse 18 kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan Amen. upang magkaroon ka ng kayamanan upang kanyang papagtibayin ang kanyang tipan sa kanyang isinumpa sa iyong mga magulang gaya nga sa araw na ito. Alakpakan natin ng malakas ang ating mahalapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Huwag na yung kalilimutan ng versikulo ito. Palagi natin itong ulit-ulitin basahin para hindi natin makalimutan ng mahal na penon. Verse 18, kundi iyong alalahanin ang Panginoon mong Diyos sapagkat siya ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan. Meron tayo kapangyarihan dahil ang Diyos ay kakampi natin. Ilang tinatawag na great things, kamangamang bagay ang sabi, upang magkaroon ka ng kayamanan. Ano bang kayamanan? Kasi pag sinabing riches na sa isip ng tao, material thing, financial, ang tunay na kayamanan, ikaw ay may proteksyon mula sa ating pinakamamahal na peso Kristo. Yan ang tunay na kayamanan, mga minamahal. Tunay na kayamanan yan. Ang ibig sabihin, ang Diyos ay kasama mo. Kaya sabi ng ating teksto, kung ang Diyos ay kakampi mo, sino ang magiging laban sa iyo? Great things, kamanghamangha at dakilang bagay. Kaya pag nagawa natin ng bagay na ito, tayo ay nag-ingat, inalala natin ang ating noon, na tumubo sa atin at nabigay ng kayamanan itong proteksyon na meron tayo, tatanggap pa tayo ng higit na mabuting bagay mula sa mahalapay noon. Last verse, maghanda ating magpaawit mga manugtog. Dito po sa aklat ng mga awit, Kapitulo 91, ang versikulo po ay 16. Aking bubusigun, bubusigun siya ay. ng ah, mahabang buhay at ipakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ang sabi ng last verse, mga minamahal, aking bubusugin siya ng mahabang buhay. O ano ibibigay siya ng Diyos? Bubusugin ka sa mahabang buhay. Pag dumating ang baryan, ang virus, ang coronavirus, ang omicron, omicron, mga minamahal, mamamatay ka ba? Hindi ka mamamatay dahil sabi ng ating nabasa, ikaw ay bubusugin ng mahal na noon ng mahabang buhay. Kaya hindi pinag-uusapan ang kamatayan. Dahil ang Diyos ay kasama mo, kakampi mo, Maging, walang magiging laban sa iyo dahil sabi ng balay na kusatan, aking bubusugin siya ng mahabang buhay. Meron ka ng mahabang buhay, may ipakikita pa sa iyong mahal na Ang sabi nito, at ipakikita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ayan, pag natin yung ating bersikulo kanina sa Salmo, mga minamahal, libo-libo, mabubuwan sa iyong harapan sa yung shipping, pero ikaw ay mananatiling nakatayo, ang kasamaan ay hindi lalapit sa yung tolda dahil ibibigay siya ng Diyos, mahabang buhay at pagliligtas araw-araw. Ang tawag diyan, dakilang bagay. Tayong natin tumayo. Awitan natin ang ating mahalapay. papuring walang hanggan ang kadakilaan ng Diyos. Walang hanggan ang kanyang kapangyarihan. Walang hanggan ang kanyang kabanalan. Kaya ang ating masasabi, O Diyos, sambahin ka magpakailan. Tayo na. Ang iyong kadakilaan. Tutuksan natin na ating mga labit masalamatan ng mahalapin. Walang hanggan. Walang mm Walang hanggan. -hmm.

buong lakas, puso't kalwa, papurihan natin ang ating mahal na Panginoon. At ang may hininga, mga binamahal, purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Siya ang ating Diyos na nakila. Siya ang ating Diyos, mga binamahal. Na walang iba ang ating pinakamamahal na may noon Ang Diyos na ating Diyos Ang ating Diyos na makapangyarihan Ang Diyos na proteksyon natin Sa ating kakaharapin pa Sa masalanang daigdig na ito Patuloy tayo umawit sa malapay noon Iyong laman, puso at kapuluhan Iyaalay sa'yo Iyaalay sa'yo Magas na pagsamba sa ating mga bisita sa araw na ito, ating mga minamahal na paguhan. Napakalaga ng kaligtasan. Walang ipinangako ang araw ng bukas, mga minamahal. Lagi ngayon ang araw ng kaligtasan. Kaya samantalahin nyo na nandito kayo. Tanggapin nyo ang ating dakilang Diyos bilang Diyos at Hari ng inyong buhay. Mga minamahal, may apat na reglamento ng kaligtasan upang ang tao po ay magkaroon ng katiyakan na siya po ay magmana ng kaharihan ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesu Kristo. Unang-una natin isasagawa ay ang ng pananampalataya. Sabi ng Hebreo Kapitulo 11, ang versikulo po ay 6, At kung walang pananampalataya, ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa kaniya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siya ang sa mga sa kanya ay nagsiyana. Dapat natin maunawaan mga minamahal na may nag-iisang Diyos sa langit na dapat sampalatayanan, paglingkuran, sambahin sa espiritu at katotohanan walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Amen. Kaya mga minamahal, ang pananampalataya ang ibig sabihin paniwala at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isu Kristo. At ang pangalawang reglamento ng kaligtasan, mga minamahal, ay uh, ang pagsisisi. Kinakailangan po yung makadiyos na pagsisisi. Sabi ng Biblia, walang matuwid, wala kahit isa. Lahat ay nagkasala at hindi nakakaabot sa kakalawatian ng ating dakilang Diyos. Ang bunga ng kasalanan ay karamdaman. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Kaya ang nagawang pagkakasala sa paningin ng ating dakilang Diyos ito po ay dapat pagsisihan. Anong ibig sabihin mga minamahal na maka-Diyos na pagsisisi? Lahat ng ating mga nagawang pagkasala, masamang gawa na ating ginawa mula nung tayo'y magkaisip hanggang sa mga oras nito. 'Yun po ay dapat nating talikuran at 'wag na nating babalikan. 'Yun po ang ibig sabihin na maka-Diyos na pagsisisi. At pangatlong reglamento ng kaligtasan ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Sabi ng mga gawa, Kapitulo 2, ang versikulo ay 38, Magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Heso Kristo sa ikapagbabatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Napakahalaga ng bautismo, mga minamahal. Sapagat ang layunin ng uh, kung bakit kinakailangan mabautismo ng tao sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sa so Kristo, ang layunin upang mapatawat ang lahat ng kanyang pagkasalan. At ang pangatlong reglamento, ang uh, pangapat na reglamento ng kaligtasan, ang Diyos na po ang gagawa ang mga minamahal. Sabi ng Biblia, matanggap natin ang kapangyarihan pagdating sa atin ng Espiritu Santo. Ang Espiritu po mga malang ha, ating dakilang Diyos ay babautismon tayo sa Espiritu Santo. Yun po ang ikaapat na reglamin ng kaligtas. Kapag nakamta natin ang Espiritu uh, ng Diyos, sabi ng Biblia, darating ang kapangyarihan. Kapangyarihan magpagaling ng karamdaman, magbago ng buhay, at magpalayas ng masasamang Espiritu. Nakita natin kanina habang nagpupuri, yung ilan umiiyak, nanginginig. Yun po ay hindi pagluha ng kalungkutan. Yung po ay luha ng kagalakan, tanda at atak na sila po ay nabautismuhan sa Espiritu Santo. Pagkilos ng banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Iso Kristo. Kaya mga minamahal, sa masandalito, hinihiling ko sa ating mga paguhan na tanggapin yung ating dakilang Diyos, itas niyong dalawang niyong kamay, mga minamahal, iyukwangin inyong mga ulo at sabihin niyo ang katagang panalangin na aking pong babanggitin. Sundin niyo po ang aking sasabihin. Mahal na Panginoon, Narito po ako, nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo. Sa iyong banal at makapangyarihang salita na aking napakinggan sa araw na ito, nagbukas ng aking pangunawa sa kalagahan ng kaligtasan. Mahalapin ako, narito po ako isang taong makasalanan, lubos at labis po akong nagsisisi. Sa lahat ng aking mga nagawang pagkasala, mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na pa'y noong tinatanggap kita ngayon bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako sampu ng aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po ang tunay na kristyano sa isip, salita, sa gawa at katotohanan. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay, dyan sa langit. Ang lahat ng ito'y aking samot na langit. Sa matamis at makapangyarihang pangalan, Yesus, na aking tinanggap. Amen. Baba ang dalawang kamay at kami na po ang manalangin para sa inyong mga minamahal. Dakila at magpupala na may masalangit, Diyos at mga pangyarihan sa lahat. Sa madamis at mga pangyarihan, pangalan mo aming pinakamamahal na pesos. Sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang na hilista, aming minamahal pastor, will this trada almeda yung propeta, sa huling kapanahon ng ito, dakilang Diyos, Amin Aming dinadalangin, dakilang Diyos, ang mga kaluluwang tumanggap sa iyo sa araw pong ito, mahal na Panginoon. Panghawakan mo po sila, dakilang Diyos, pagpalain mo sila. Mahala Panginoon, ipanghiltulutan mo po, dakilang Diyos, na maganap sa kanila ang mga reglamento ng kaligtasan. Mahala Panginoon, haleluya. Kaligtas mo po sila, sampun na kanilang mga mahal sa buhay. Mahala Panginoon, ang lahat ito'y aming samot na langit sa matamis at makapangyarihang pangalan mo. Aming pinakamamahal Jesus. In the mind of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah. Purihin ng ating dagilang Diyos, mga minamahal, upang uh, makompleto po yung inyo pong uh, pagsagawa ng reglamit, reglamento ng kaligtasan. Mga minamahal, after right to service, mga minamahal, kayo po ay magpabutismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahala pa noon upang uh, magawa nyo po ang uh, uh, ikatlong reglamento ng kaligtasan. Sa ang uh, ikaapan na reglamento ng kaligtasan, Diyos na po ang gagawa. Mga minamahal, makabalik na po kayo sa inyong ginaupuan upang uh, tayo po ituloy-tuloy na po sa lahat ng ating pong, uh, mga pangailangan. At ang bubang po ay akin na pong ibinabalik sa ating beloved ordain preacher, Louie Angelis. Amen. God bless you sa ating beloved Father Rodel. Tayo po'y manalangin mga minamahal sa lahat ng ating pangailangan. As point of contact, taas natin ang ating makaliwang kamay at ang ating kanang kamay ipapatong natin sa ating mga ulo. Isipin natin ating beloved our Lord Evangelist, Father Almeda, the end time prophet of our loving God, nagpatong ng kanyang kamay sa ating ulo. Palayasin natin al lahat ng uri ng karamdaman, mga bisyo, mga kahinaan at maging ang mga baryat na dumarating sa ating bansa at sa ibang bansa mga minamahal maging mga hadlang sa patuloy nating pagpaayos ng ating bahay sa Tayo muna ay sama-samang manalangin ng pagsisisi. Hallelujah. O po, dakil at ang mang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na parang Isus. Diyos na banay sa pagkakalit sa kahabagan sa, kahabag, sa pangunang panalangin po aming ginagalang mapastor pastor and time prophet Lord God, na itong mga nakasama namin baguhang tumanggap sa iyo. Sama-sama kaming -sama nagpapakumbaba. Lumalapis sa iyong kabagan mo kami patawarin sa lahat ng aming nagawang pagkukulang, pagkakamali, pagkasasama, kahinaan na pagbigyan, pagsalang sa kalooban, mga lubus Lubos-labis kami, nagsisitangin namin, dalangin panghawakan mo kami. Ihanda mo kami maging karapat dapat sa pakakumong buhay, walang ha. At bagong lahat, patuloy po namin sinasamin inangkin, mahabang buhay, kaloob mo sa aming ginagal, mga Pastor, end time prophet. Pagtugon mo po sa pananamadikring bitawan, patuloy mo ibus mo pagpapala. Aming pa Jesus, ang mga bilabig children sa paglalakbahay. Bawat hipo yung kamay, lubos mong pagpala, minister, ng natang mo sa bilang kabalikat, aming kilalang Pastor. Patuloy ka sa kapanis, kaluhang, dali mo sa tulong lagi magbigay sa amin. Ang kalayaan, sa sama kong magpuri, mahal na patuloy mong kausapin. Aming mahal na Presidente, mga public official, mahal na Panginoon, hallelujah, magbigay ng pabor yung sa iyong anak sa aming malayang pagpupuri sa iyong mahal na Panginoon. Magiging sa amin patuloy pagtayin ng bahay sa balat ng pangailangan, ikaw po magkaloob sa malang kaparaanan, NO na Panginoon, mga pinansyal, material aming kailangan, ikaw po magingat sa bawat manpawe, sa bawat araw ng paggawa, mahal na Panginoon, mo pangailangan sa pangalan ni Jesus, demons of incurable sickness and diseases, demos of leprosy, TB, diabetes, asthma, goiter, heart disease, demos of paralysis, blindness, disease, cancer, viruses, any kind of variant, cast out from us complete right now in the name of Jesus, the most of evil thoughts, carnality, materialism, dismay, pains, problem, watch, and clutches of the devil, mahadlang, kakapusan, ang mabagay sa pagtayo ng bahay, sa bahay maging sa lugar na ito, cast out, be bound into hell and be the forever complete here right in deliverance in the name of Jesus, we pray, Amen and Amen, Hallelujah, Hallelujah, praise the Lord. Bilang tayo, taas ang ating kamay, at tayo ay tatalon at sisigaw tayo ng tatlong beses na hallelujah, praise the Lord, para lahat na masamang espiritong pinalayas natin kailanman, hindi na babalik pa sa atin. tas sa mga sabihin natin, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, O Lord God, for the Jesus, Holy Prayer, for the glorious gospel, for the forgiveness of our sins, complete healing, deliver salvation, as we as our alive. for thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Sabihin natin, thank you so much, dearest Jesus. We love you so much, dearest Jesus. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ating mga sa kaysa. Tayo magpapatuloy para sa ating mga announcement. Ating beloved, Brother Ronnie. Purihin po natin pinakamamala Panginoon ang patas uh, sa na papuri at pagluluwalhati po pinahatid ko sa ating na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. And I give double honor and respect po sa ating beloved pastor, the end time prophet of our living God. And always remembering po the blessed teaching ng ating beloved assistant pastor. And greetings din po sa whole Almeda family. Hallelujah, hallelujah. Para po sa mga announcements sa ating live webcast, ang ating live webcast po ay regularly po nagaganap Uh, ju uh, sa araw ng Wednesday, uh, 12 o'clock to 4 o'clock po ito. Uh, sa araw naman ng Friday po, 12 o'clock to 5 o'clock po. And during po, every Sunday po, ang 10 a.m. naman po nagsisimula up to 4 p.m. Hallelujah, hallelujah. Mm -hmm. uh, may radio program din po tayo, mga minamahal. De from Monday to Saturday po ito, from 11 p.m. to 12 p.m. po sa DCME, 15 kHz po sa EM band. Uh, ulitin ko po, 1530 kHz po Jesus Miracle R every 11 to 12 pm ng gabi po uh, Monday to Saturday. May TV program din po tayo na regularly po nagaganap sa sa during Saturday po from 10:30 to 12 midnight po mga minamahal. Uh, every Saturday po ito sa Channel 4 PTV4 mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. <clears throat> uh, ayun po mga minamahal, ah uh, Diyan po nagtatapos ang ating um, uh, live webcast. Araw na ito mga minamal, ang buong pagkakataon binibigay ko na po kay Brother um, Noel sa pananalangin po sa pag-closing prayer po. God bless God bless you. Okay. Jesus ko para mga salamat sa ating pinakamahaba. O dakila Dios ama mo sa para pangalan ay pinakamahal pa rin. Maraming maraming salamat mula pa sa tagumpay ng mga lagawan ng pinakalubog mo at sa sar salamat mula pa sa mga dapanahon ng pinakalubog mo mahal salamat. Dakila sa paglagi sa mga bawat yung tinanaw ng lagawan mula pa puri awiti. Magisa mga pa Hallelujah, Patutuh nak kila jas merami salamat pala panun. Semang awi tanah bilamit kuer nak kila jas merami salamat pala panun. Bagi sepak papaliwara, sepak bibigay itu susi nak pakpapalak pala panun. Ang wiyu bisah nak kila jas di lela itu pala panun. Ang awi manggaral nak kila salamat pala panun. Nagi karagdaga namin pala panun. Sa amin pala na pala tayo sa iyo pala panun. salamat pala panun. Higit salat, lahat. Iyo matabi sa presisya pala panun. Kailan mo hindi yung pinagkakait sa sa amin, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa kagalaki na mga puso, mahal na Panginoon. Nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Nalangin namin sa iyo, mahal Panginoon, sa aming pag sa kanyang etahanan. Kami yung lukuman, yung kapangyarihan, iwalay mo kami, mahal na Panginoon, sa ruman. Gris nga siya kapamakan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo, pagigatan mo kami, mahal na Panginoon. Ito sa utwa, nalangin namin sa iyo. Sa kamarang pangalan mo, aming pinakamahal na Panginoon. Amen, praise